Hi everyone, it's me Jassy and welcome back again to my YouTube channel. For today's vlog, magre-review tayo ng makeup palette. So, bumili ako sa Shopee. Yan yung nagkaroon ng mga discount. So, nakita ko tong makeup palette. So, kung nagtatanong ko kayo kung magkano to, 99 pesos lang to. And, share ko lang, may 1 peso Shopee coin ko. Kaya, na-discountan ko siya ng piso. So, 98 na lang. Tapos, 40 pesos sa shipping fee. So, sana wala siyang damage. Yan. And, ito pala yung store nila. And, ililink ko na lang din dyan sa description box yung store nila sa Shopee. So, disclaimer lang guys, hindi ako nag-eyeshadow. Pero, try ko yung best ko para maging maganda yung result nito. So, let's start! So, yan guys, bubuksan na natin siya. Pag-unwrapping na tayo. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine, but you just can't get into it because... Wow, hindi tumatalab. Uy, ano ka na? Okay na yan. Tapos naputasan natin siya. Yeah. So, after ng balot, may balot ulit. Kuha na tayo ng gunting na matsalas. Tapos pero mga ganito, safe yung mga in-order niya or yung product. Safe na makakapit. So, after nung bubble wrap, meron pa siyang cartoon. I-carton pa siya. Ito siya. Wow, may paano siya. Yan, Jacqueline Hill. The palette. So, tatry na natin. Ay, balik-baliktad. Tatry na natin. Wow! Tapos, may balot siya ulit. Wow! Yan siya. Damage lang dito sa part na to. Pero okay siya. So, itatry na natin siya. I'm so excited! And yung gagamitin kong brush is yan, yung naked brush. Nabili ko siya sa Shopee. Yun din. So, siguro ito na lang yung gagamitin ko. Yan. So, sa mga napapanood ko sa YouTube, ang gagawin ko is neutral na lang muna siguro kasi hindi talaga ako ganun kagaling mag-eyeshadow. So, pipiliin, hirap pumili kasi ang ganito lahat eh. So, siguro ito muna. Brown ba siya dyan? Brown siya dito. So, ito muna. Ano ba? Nangyayari naman. So, go lang ng go, guys. So, yan guys, nakapaglagay na ako ng light color sa eyeshadow. So, next is siguro yung mas dark. Ito. Yan. Hindi ako marunong talaga, ah. Pero sa salamin, brown siya, ha. Bakit ganito sa camera?
No. Doon din sa nakita ko sa YouTube, naglagay sila ng parang concealer dito. Lalagay tayo. Kung alam ko ano kakalabasan na ito. Hindi talaga ako marunong. So, try natin. So, ano ba yun, Diyos? Promise, magpa-practice talaga ako mag-makeup. And update lang guys, di ko na siya mapantay. Wait lang, pantayin natin. So, dun din sa napanood ko guys, kung ano yung pinaka-dark na nilagay nyo dito, ganun din lalagay nyo dito sa may baba. So yan guys, pantay na ba? Nang masyado na akong challenge. Tatali lang tayo ng buhogs. Grabe ng design. Kaya gusto ko talaga magpa-makeup na lang. Hindi ako mag-makeup sa sarili ko eh. Ginagawang color ako. Ano ba to? Kapal. Ayusin natin siya. Then, maglalagay tayo ng pakinang dito. Wow! Ay, perfect ka, girl. First time ko to. Pang-highlight natin. Wow, anong ginamit ko sa mata? Hindi ginamit sa mukha. So guys, parang gumaganda na rin naman ito makeup. Hindi ako. Ayan. So, konting siguro kasi, yan, pantay siya pag dito yung lightning. Ano ba ito? Bumpingas. So, nga pala guys, maglagay ako neto. Yan, dito. Parang nag-ano lang ako, experiment. Diyan. Yung ba ang ganda, besh? Kabila ulit. Yung ganda na, besh. Perfect. Tapos, eto, naglagay din ako dito sa ilong. Then, sa side. Wow. Sa side ulit. And, dito. Parang may pawis. Dito. And, dito. Lahat kumikinang na. So, medyo pantay na siya. And, maglalagay lang ako ng mascara. Tapos, tatry ko din mag-eyeliner. Uy, first time ko siyang mapantay. Zay. Yan. So, tapos na tayo sa eyeliner. Mamascara lang tayo. And guys, tapos na akong mag-mascara and eyeliner. So, papatuin na natin to and ready na ako for final look. So yun lang guys, ito na yung ating final look. Todo na to. Yan, ito na talaga yung best ko. Pero magpapromise ako sa inyo na mag-aaral ako mag-makeup para makatulong ako sa inyo. So, nag-enjoy naman akong gamitin siya. And dun sa shop na sa store neto, super bait ng seller. And nagre-reply sila agad. So, very accommodating sila sa mga tanong mo. Kung yan, tinatrack mo yung order mo, kung nasan na sumasagot sila. So, bilang beginners din, nakatulad ko. So, try nyo din to. Kahit mura siya. Pero,
nakakapag-practice ka na kahit hindi yung mga super mahal na mga brand. Basta't may makeup ka, mag-practice ka. Then, sa masasabi ko dito sa products, love ko yung mga pag-glitters. Yan, kahit na, yun. Kasi may kanya-kanya naman tayong gusto sa makeup. So, yun. Gusto ko siya. And, yun, nakapag-combine din naman ko. So, lahat to is, I think, 35 colors sa isang palette. So, super affordable na siya sa mga beginners and gustong mag-practice mag-makeup. So, yun. Ito lang yung kaya ko ngayon, pero we will try this all colors kung kaya ko na. Happy ako dahil nagawa ko tong look na to. Kasi hindi talaga ako nagme-makeup. Alam niyo ng mga kaibigan ko, hindi talaga ako nagme-makeup masyadong mga ganito kabongga. Pero, ngayon, nagawa ko siya. Mga nagtatanong kung ano yung ginamit ko na shades ba tawag doon? Basta yung kung ano yung mga ginamit ko. Yan. Ang una kong ginamit is ito. Kasi sabi, dapat light color lang. Then yung ginamit ko next is ito. Ayan. Yung medyo mas dark dun sa pinili mo. Next, yung basta yung outer, ayan, mas dark. So, ito yung pinili ko. Dumang ganda. Then yung ginamit ko na pang-highlight is ito. Super love ko to. Makdo lang, girl. Itong pinanagay ko dito sa may, basta dyan. Pinagsama ko ito at ito. Sana marami kayo natutunan kahit hindi ako marunong. And I hope na marami pa akong magawa na mga makeup vlogs dito kahit hindi ako marunong, pero yun, alam ko matututo ako and I promise ko yan sa inyo. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye! Mwah!